sumali ka sa Miss Q&A, ano daw bang pinagkakaabalahan ng sinting si Juliana? Nagko-call center po ako, call center agent sa MOA. Tapos pag rest day ko, dahil ano kami, Australian account, so ang rest day po namin is talagang weekend, Saturday, Sunday. Yun yung usually mga araw ng mga contest ng mga Miss sa barangay. So pag rest day ko yun, Sabak, contest din. Pero natatandaan mo pa daw ba, Juliana, kung ilan na daw ba yung nasalihan mo ng Miss Gay Contest or pageant? Medyo marami na rin po. Hindi ko na mabilang kung nakailan ako kasi dumadayo na rin kami sa iba't ibang lugar. Pero naaalala pa yung unang pagsali mo? Ay, opo. Yung unang pagsali ko, doon lang mismo sa tapat ng bahay namin. Talaga? Oo. Tapos, panalo ka na daw ba agad doon? Opo, panalo ako nun kasi, kumbaga ano ko na yun eh, lugar ko na yun. So, talagang panalo. Pero, yun yung sigurong naging stepping stone na ang sarap sa pakiramdam ng napapakita mo kung ano yung kaya mong ipakita sa mga tao na hindi lang basta yung kung ano nakikita nila sa'yo, meron ka pang tinatago na kaya ipakita sa kanila. Doon nagsimula, sabi ko gusto ko pang mag-contest na mag-contest. Ano daw ba yung, meron ka daw bang mga tips para sa mga kontesera din? Or yung mga gusto or magsisimula pa lang sa pagsali, sa Miss K, gano'n? Marami din ako natutunan sa mga mas ahead sa akin ng mga kontesera na lagi nila sinasabi sa akin na basta pag sumalang ako sa entablado, kailangan ipakita ko kung ano talaga ako, yung karakter ko mismo na huwag akong magpe-pretend. So, sa mga gays naman diyan na nagtatanong kung may sikreto, may ano, ang mapapayo ko lang din, just be yourself. Pakita lang nila kung sino sila talaga, kung ano yung kaya nilang gawin. Kasi kahit 10 yung hurado, kung hindi mo papakita kung sino ka talaga, isa sa mga hurado yun, manonotice na fake yung ginagawa mo eh. So, mas maganda yung natural mong nilalabas. Sa pagiging isang beauty queen daw or pagiging Miss Q&A, ano daw ang pinakamahirap na part? Pinakamahirap na part, siguro yung pagkatapos manalo. Yun, yung pinakamahirap na part kasi nakakatakot na baka mawala na lang silang lahat, yung mga supporters na ako sa Miss Q&A, araw-araw nanalo, araw-araw nakikita ko yung magagandang comment, magagandang feedback. Natatakot ako na baka pag natapos na, wala na. So yun yung nakakatakot. So, kailangan kong i-maintain yung inaasahan nila sa akin. Sa lahat daw na ito na pinagdaanan mo sa journey mo sa Showtime, ano daw ang pinaka-lesson na natutunan mo? Pinaka-lesson na natutunan ko siguro yung tiwala sa sarili na kasi kung audience lang sa Showtime yung nanonood, hindi ka masyado kakabahan eh. Pero dahil alam mo na buong Pilipinas, buong mundo yung nanonood sa'yo, talagang hanggang kaluluwa ko, nilinervis ako pag sumasalang ako kahit nung pang 8th, 9th day ko na. Siguro yun yung pinaka-lesson sa akin, tiwala sa sarili na kahit anong mangyari, sarili mo lang din yung tutulong sa'yo pag nandun ka na sa entablado.